hindi mawawala yung mga pa-shoutout sa mga ating mga loyal viewers dito sa Certified Prom Day. Kaya ito ka-Prom Day, nandito sila at nilista ko talaga sila. So habang hindi ako nakakatulog, iniisa-isa ko yung ini-screenshot ko yung mga magandang araw mga ka-Prom Day. Maulan dito sa probinsya. Start nung October, simula na umulan dito until now, mga January, second week na ng January ngayon. Tapos yung ulan di pa rin tumitigil. Minsan lumalabas din yung araw pero panandalian lang, parang nagpapakita lang. Tapos yun, palaging ulan na. So ngayon ka-Prom Day, medyo maulan, hindi ako makapag-gardening, hindi ako pasyal-pasyal kung saan-saan kasi nga walang tigil yung ulan. Madalas nababasa ako. Kaya dito muna ako, pakwento-kwento lang. Garden pa, silip-silip sa aking halaman sa labas, sa likod. Kasi iniisip ko kung anong klaseng improvement lalagay ko. Although yung garden ko established na, pero kailangan ko pa rin i-improve yung mga halaman. But nakatanim na, so yung halaman nilang palang kailangan ng improvement. Kaya ayun, waiting na lang ako. Saka yung garden ko sa likod ka-Prom Day, maganda na siya. Kunti na lang yung halaman nilang hinaantay ko para mag-grow. But hindi ko pa siya masyadong parang na-improve. So, makikita nyo rin ka-Prom Day, but ipapakita ko rin yung mga garden ko dito. Sa bandang dulo ng video, makikita nyo rin yun kung ano yung itsura ng garden ko dito. So, papakita ko rin sa inyo. At saka, magsha-shoutout ako ngayon ka-Prom Day, kaya abangan yung mga pangalan nyo, baka isa na kayo sa mga isa-shoutout ko. But, gusto ko munang shoutout yung mga friend ko na katulad ko ng mga small YouTuber na gusto rin na ka-Prom Day. Pinakamagandang YouTuber ngayon na nakita ko, yung nagsisimula pa lang ay sino ba yan? Si Melodies Mini Garden, yan ka-Prom Day. Hindi ko alam na na-inspired siya sa aking garden. So that time napanood ko yung video niya, mayroon siyang halaman. So nung habang pinapanood ko yung video niya, nabanggit ko yung Certified Prom Day na yung vlog ko na Certified Prom Day. Yung pala ang inspired niya sa pagtatanim ng halaman. Yung ka-Prom Day yung si Melodies Mini Garden. So yung ang inspiration niya ka-Prom Day yung yung mayana, yung pulang-pula na mayana. Yung parang siya doon, parang hindi niya yata makalimutan, kaya yung nagsimula rin siyang mag-collection ng mayana. Although yung garden niya nasa taas, nasa rooftop, kaya syempre hindi niya malalagyan ng mga bato yon. Unlike na yung garden ko dito na talagang punong-puno, hitik ng mga puting bato. So sa kanya niya nasa rooftop. So ngayon meron na siyang 25 varieties ng Coleus or Mayana. So sa bubong ng bahay niya tinatanim, kaya napakaganda ka-Prom Day kasi natatamaan siya ng sikat ng araw. So pasyalan nyo rin siya ka-Prom Day, napakaganda. Pakatapos yung manood dito sa aking video, puntahan nyo na si Melodies Mini Garden. So makikita nyo rin yung napakaganda niyang Mayana, although nagsisimula pa rin siya, pero napakaganda na. Tapos yung niya, nag-bloom na talaga ng tudong-tudo. So minsan pinapadala niya ako picture, sabi niya, idol, ito na yung ito na yung Mayana ko. Tapos ako nga lang yung Mayana ko dito, parang 7 varieties. Sa kanya 25 varieties, napakadami. Tapos yun, ma-inspire din kayo kung bakit sa nagtatanim ng halaman. At syempre ka-Prom Day, mag-subscribe din kayo sa kanila. Saka alam niyo ba ka-Prom Day, yung Mayana madali siyang lumaki. Once na syempre hindi niya mapipigilan sa dami niyang tanim ng Mayana, hindi niya mapipigilan yun. Syempre saan niya ba pupunta yun? Syempre ikakat niya yun. So pag tinanim niya yun, another pa sa isang paso, syempre hindi niya nakakayanin sa dami niyang Mayana. Kaya sure na may mamimigay siya noon.
sigurado lalo pag malapit kayo sa kanya. Sa ano siya, alam ko from nasa bandang NCR or part ng Metro Manila. Kaya yung mga taga Manila dyan na gustong-gusto nung Mayana, subscribe nyo na si Melody's Mini Garden para magkaroon din kayong Mayana. Although hindi ko alam kung nagbibinta or namimigay. Basta syempre pag yun nga, pag nag-bloom siya, hindi mo papigilan yan, talagang ikakat mo rin siya kasi ano bang magagawa mo kung magbo-bloom siya tapos mababali lang, di syempre ikakat nyo. So sayang naman itatapon niya or pwede niya rin ibenta. So yun, pwede siyang ganun for business. But maganda kapromdi kung masubscribe nyo siya at panoorin nyo rin yung ginagawa niya. At syempre kapromdi yung alam nyo ba na demonetize yung channel ko. So maraming matutuwa dyan, lalo yung mga nainis sa akin. So na-demonetize siya kapromdi kasi nga 'di ba yung rules ng isa sa mga rule ng Google AdSense, dapat within 4 months maipasok yung pin na pinadala nila sa vlogger o sa katulad ko na YouTuber. So nag-failed, hindi ko siya na-receive after 4 months na pinadala. So dalawang request na para sa pin, but hindi umabot kasi dapat magkaroon ka ng for na request para ma-direct na sa True Online na yung yung pin na ibibigay sa kanya sa akin sa YouTuber. But hindi ko naabot yung kasi that time hindi ko alam, wala akong idea kung kailangan ba mag-request ulit kasi sabi niya kung doon sa nung monetize ako, kailangan kung naka-register ka na sa AdSense, no need to check kasi isi-send naman yun. Nag-email nga sila sa akin na minil na nila yung pin ko, kaya inaantay ko hanggang sa umabot yung 4 months. But noong December request ng another pin. So sabi niya darating ng January 10. So hindi naman siya dumating. Kaya yung isang YouTuber na vlogger din na na-monetize na nakuha niya rin yung after 4 months yung kanyang pin, si Bobby Hank TV. Si Bobby Hank TV ay parang pinapakalma niya ako kasi ganoon din daw yung mga kakilala niya. So katulad din ng case ko. So wala naman daw yung problema. Darating din naman yon. After 1 month, pwedeng ma-monetize ulit yung channel ko. Then magkakaroon ulit ng mga ads. But syempre sayang din yung 1 month na walang ads yung video. But okay lang kapromdi kasi ang aim ko naman mapasaya kayo. Hindi lang naman earning yung iniisip ko, yung magbigay ng inspiration sa mga plantito at plantita naman na mahilig maghalaman. Si Bobby Hank TV, mga kapromdi, ay magaling din siyang vlogger, although hindi naman ganun kalaki yung channel niya, kaya kailangan pa rin lumaki siya. At katulad ko rin na small YouTuber. So yung mga vlog, mga kapromdi ni Bobby Hank TV ay all about. Mayroon cooking, mayroon planting din. Shoutout po kay My Dream Life. Yung garden niya po ay nasa tabing ilog. So pinapanood ko rin po yung vlog niya kasi na-inspire din ako sa ganyang garden. Pero hindi naman ako kumukuha ng idea kasi parang gusto ko yung idea ko. So yung maganda rin yung garden niya, may mga makukulay na mayana or curious. Yun po. Saka shoutout din kay Roby P. Isa po siyang mother plantita na I think nasa ibang bansa siya or somewhere in Malaysia. Kaya maganda rin po yung mga vlog niya, mga halaman niya, pinapakita niya sa kanyang videos. So nakaka-inspire din po. Siyempre kapromdi yung hindi mawawala yung mga pa-shoutout sa mga ating mga loyal viewers dito sa Certified Promdi. Kaya ito ka-Promdi, nandito sila. Nilista ko talaga sila. So habang hindi ako nakakatulog, iniisa-isa ko yung ini-screenshot ko yung mga comments nyo mga ka-Promdi para nakikita ko dahil kasi i-screenshot ko. Kaya ito ka-Promdi yung mga ating mga friend na loyal palagi kay Certified Promdi na nag-aabang sa aking mga bagong videos.
But before anything else mga kapromdi, gusto ko munang batiin ng belated happy birthday kay Mama Eden Dr. Val Corsa. Noong January 12 po siya nag-birthday. But sabi ko sa kanya, hindi ko on the spot na mabati si Mami Eden, Dr. Val Corsa ng on the day ng kanyang birthday kasi mahina yung internet dito, hindi ako pwedeng basta-basta mag-upload. So yung ina-upload kong video, advance siya ng late siya ng siguro mga 3 days, 4 days. Kaya ganun palagi yung nagagawa ko dito. Kaya pasensya na po, Mama Eden, Dr. Val Corsa. Ito na po, binabati ko po kayo ng maligayang belated happy birthday po. Sana po na-enjoy nyo yung birthday nyo at humaba pa yung mandagdagan pa po yung taon na darating po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Love you, Mami. Thank you po. Shout out to Ima Patapat, Pads Nudo of Legazpi City, Albay, Arupa Rico Hermoso of Cabusao, Camarines Sur, Asbiti Daria, yung lagi kong nakikita ang pangalan ni Asbiti. Hindi ko alam kung apelyido to or yung Daria ang pangalan niya. Basta, kumusta po kayo Asbiti Daria? Patty Peach, Idan, hello po. Jerry Cruz from Baliwag, Bulacan. Saka si Arceli Marlang. Idisa Mayardo from Rizal, Nueva Ecija. At shout out to Ginny Avance Espante from Alfie Espante. At Family Avance at Family Espante. Of Negros, Escalante Negros Occidental ba yun? Basta Escalante Negros Oriental. Hindi ko kabisado ko yung Escalante sa Negros Oriental, Negros Occidental. Hello po to Charmaine Nicole Di Guzman. Hi din po to Ma'am Camille Paler. Shout out to Ma'am Sutumango from San Pablo City. To Kaprom di Estrella Estinsu. Hello po to Marites Bigrado and to Bigrado family ng Bangkiruhan, Legazpi City, Albay. Marahay na aldaw po sa Imdo. At hello po kay Ma'am Esterlina Rumbawan. At shout out to Analisa Yu Urapa from Cotabato City sa Mindanao po ito. At hello po kay Remedios Remedios Orman Collection, sorry po. Kay Ate Lia V from Lipa City, Batangas. Siguro pinsante ni Ate V, si Ate Lia V from Lipa City, Batangas. Meron pa dito kay Janet Sila. Hi po. Shout out to Kaprom di Edeline Flores, Mary Ann Nilias of Cebu City. Maayong udto sa inyo dyan, sa inyo tanan sa Cebu City. Kumusta po Nanay Elisa ang Luwan of Calamba City, Laguna. Hello po Ma'am Angela Rendon. Kay Sir Ernick Nictor in Nicor family from Iligan City. Hello po dyan sa Iligan City sa inyo po, Sir Ernick. Hi to Kaprom di Vilma Katangi of Daraga, Albay. Marahay na aldaw po sa Indonesia sa Albay. To Priscil Aquino po, kumusta po? Ma'am Mila Mayor of Dabuta City. Si Ma'am Mila Mayor po ay kapitbahay po ito ni Melodies Mini Garden. So, finiture din ni Melody Minis Garden yung kanyang kapitbahay, yung mga halaman ni Ma'am Mila Mayor of Nabuta City. So, si Ma'am Mila Mayor po ay kababayan ko din yata. Isa rin siyang Bicolana, ako siya Bicolana. So, hindi ko po alam kung saan yung province niya dito sa Bicol. But, Bicolana po si Ma'am Mila Mayor of Nabuta City. Hi po to A-Bones na mahilig sa halaman na bonsai. A.E. Bones.
Mahilig daw po siya sa halaman na bonsai. Means, bonsangero po siya, bonsaingero po siya. Jan Mike Singson from Pangasinan, Umingan, Pangasinan. Hello po kay Kaprom Ligaya Jeronimo of Toy, Batangas. Shout out to Kaprom ni Ramil Manlangit, Milaan Milias of Cebu City. Ang kadalawa na to. Albert Junior Condidisimo of Sikihor. Ang hirap po ano yung pangalan yung sure name nyo. Condidisimo of Sikihor. Kumusta po? Adrian Rafael, Palapal, Tracy Mandayan, and Tracy Tagasa of Saragusa, Nueva Ecija. Sin Samson Vlogs and Sin Samson Family. Hello po sa inyo. Asusina Condi from Iloilo City. Hello Pangga. John Kerr Sigobiense of London Albay. Meron bang London sa Albay? Alam ko Lebon Albay eh. Sige na nga, London Albay na nga. Olive Reyes and Olive Reyes and shout out to Reyes and Santos family from Olive Reyes. Folk MC from Calapi, Bohol. Hindi ko alam pronunciation nito, MCEE or Folk MC from Calapi, Bohol. At dito pa, ang dami po nitong magkakaibigan. And shout out to Vishay Naomi Pamor Mercado of Tansa, Cavite. Cyril Tadoran, Claridad of Santa Rosa, Laguna. Mayet sa Pinuso Gaway of Ilocos Sur. Anasita Baramida of Mandaluyong. Nanibit Pamor, Dayrate of Malati, Manila. And Herminin Breboneria of Baguio City. Ay mga from day, wala na yung shoutout, yung panibagong darating naman na magsha-shoutout by next week or another next week. So kaprom day, ito yung aking garden, sana magustuhan nyo. Pasilip lang naman ito kasi gusto ko ipakita sa inyo ng buong buo yung garden ko, kaya yung ano muna, parang papasilip ko lang sa inyo kung ano yung garden ko ngayon after nung mga nakarang sa ko na. So sana magustuhan nyo. Ayan kaprom day. Enjoy watching.